Parabor kental na manipod ken Kristo nga ari ti maadda kada tayo. Dayaw kandayag ti maypay ken kuana itiagdanayon. Isu anang waya-waya kada tayo manipud basol iti darana. Kitaen yu, isu umayen manipod langit, maimatangan dagiti amin at tattao iti amin na tribo. Amen. Umay ka, O Kristo. Umay kayog kay kaysa tayo nga agdayaw ti anak iti Diyos, ti anak ni David, isu agturay kadagiti amin na tattao. Dayawan da ka, O Kristo nga ari, agturay ka kada kami, agturay ka iti biyag mi. Apo Diyos nga nangaramid ken mga nayayat kada kami. Agyaman kami iti daytoy nga aldaw ay naited mo manen. Ita nga bigat, nagtitipon kami ditoy balay mo tapno agyaman, agdaydayaw ken nagtalinaed kada kayo. Bendisyonan na kami, Apo, tapno panagdayaw mi ket naimbag, ken maysa pa kaammo ti kinaimbagyo kanyami. Sapay kumata daytoy amisa ket isu tagbali na pagnaed ti ragsak, kinamanagged ken panagyaman. Sika kumati mangituray ti panagsaumi, panunot mi ken aramid mi ita nga aldaw. Amin daytoy a panagyaman ket idaton mi ti manakabalin anagan mo. Amen.
Nagasat nga aldaw iti Domingo kada tayo amin kakabsat. Isang mapagpalang araw po ng linggo. At tayo ay masaya na narito ngayon sapagkat ang araw na ito ay araw na magdiriwang tayo ng Thanksgiving. Tanungin mo nga katabi mo, masaya ka ba? Hoping na masaya po tayong lahat. Amen po ba? Oh, amen. So, wala pong sisimangot the whole service dahil masaya po tayong lahat. At yon, narito po ang ating mga announcement po para sa linggong ito. Ang mga upcoming activities po. Ngayon ay sabi ko nga po kanina, ipagdiriwang natin ng Thanksgiving Sunday with special offering. Kaya po kanina ay meron ng na-distribute. At naniniwala ako, ayun po na kay Ma'am Neri, ganun po yung itsura. Napakaganda niyang tignan, kaya alam kong napangiti po tayo habang inaabot natin yung mga yon. Tama po ba? Ayun, salamat po. Ayun, magpapatuloy ang ating confirmation and membership class ng mamayang 12. At ganun din po ay ang NACS Joint Choir Fellowship po sa November 23. Ito po ay magaganap sa ganap na alauna ng hapon kung saan sa Paharo po yung Paharo Music Room. Ayun po. At yung susunod, alam ko, excited mga UMYF dito. Mga UMYF, tasang kamay. Ayun po, sabi dito, UMYF Press CI. Eto na. Prena ang kinahihintayan ng mga UMYF. Magaganap po sa Malabon, Central UMC sa 23 din po, 2 p.m. Ay, mamayang hapon po. 23. Ayaw po pala. 23 po pala yun. Ayan. At next ay Hanging of the Cross of the Green. Ayun po. Mamaya po, alas 6 ng bukas. Ay, sa 27, 6 p.m. po. Next is ang Northwest Metro Manila District Christmas Music Festival. Magaganap din po dito sa NACS UMC sa November 30. Ayan, Sunday po, ng 6 p.m. Ini-invite po ang lahat na makiisa at ating ma-witness ang ganap o gaganapin ito. Ayun po, sa December 6 naman po ay ang Northwest Metro Manila District Family Day. Ayan, sa Malabon naman po magaganap. At sa 7, kinabukasan, Sunday po ito ay ang Family Sunday naman po. Kaya ngayon pa lang, simulan na po natin i-encourage yung ating mga kapamilya na makasama natin sa ating pag-worship sa December 7. Ganon din po ay ang Children's Christmas Fellowship magaganap sa Puno Chapel ng 10 a.m. December 13 ay ang Northwest Metro Manila District Christmas Cheers. Magaganap din po dito sa NACS UMC ng 8 p.m. Yes po. AM po. 8 a.m. Yun po. December 14, linggo po ito, ay ang Ilocano naman po. Ilocano Fellowship Christmas Celebration magaganap po sa Holy Club. So ito pong mga ito ang ating mga anunsyo para sa linggong ito at sa pagpapatuloy ng ating ministry. Suportahan at ipanalangin din natin at syempre ang ating presensya para sa mga gawaing ito. Maliban po kung meron pa po tayong karagdagan. Sige po, at dadako naman po tayo sa mga birthday celebrants po natin ngayong linggo. Batiin po natin sila ng isang masayang happy birthday. Sina Kabsat. Kapatid, pasensyahan nyo na po. Sina kapatid Lenny Oliver, kapatid Venus po ba yun? Dito parang okay dito. Venus Geralde,
kapatid Mark Ray Pascual, kapatid Jimabel Largado, kapatid Isabel Winnie Enosida, kabsat Charles Brian Tabili, kapatid Sheila Marie De Leon, kabsat Joey Naliares. Kapatid, nandito po, pwede pong magpaharap po. Ay, ayun. Ayun po. Sige po. Kapatid Joelyn Rianante Etin. Kapatid Christine Carissa Lucrecio. Kapatid Betty Andres. Kapatid Justin Kizer Miral. Kapatid Christine Marie Salvador. Kapatid Roda Gonzales. Kapatid Moises De Leon. Kapatid Kathleen Joyce Season. So sila po ang magdiriwang ng kanilang kaarawan at maging sa mga wala po dito ay batiin din natin sila ng isang maligaya at mapagpalang kaarawan po. Sige, naiilokano talaga ako. Bago natin kantahan ng happy birthday, ay ipanalangin po natin sila at si Kuya po. I-extend po natin ang ating kamay. Diyos ng buhay, Diyos na aming mapagmahal na Ama, salamat sa pagkakataon na ito, O Diyos, at kasama namin ang kapatid na ito na magdiriwang ng kanyang kaarawan at maging sa mga hindi namin kasama sa sandaling ito, Panginoon. Salamat muli. Ito ay nagpapaalala sa amin na ang bagong buhay, O Diyos, ay patuloy mong ipinagkakalob at ikaw ang pinanggagalingan nito, O Diyos. Kaya dalangin namin, Panginoon, para sa mga kapatid naming magdiriwang ng kanilang kaarawan. Pagpalain mo po sila sa isang panibagong taon, Panginoon, na kanilang pagpapatuloy sa kanilang paglalakbay bilang isang individual, bilang iyong minamahal na anak. At patuloy nawa, Panginoon, na ikaw ang manguna sa kanila sa mga araw, Panginoon, na darating, Lord. Tulungan mo po sila. Lord, palakasin mo po sila dahil ikaw ang Diyos na nagkakaloob ng lahat ng mabubuting bagay sa amin, Panginoon. Pagpalain mo po sila, maging ang kanilang mga pamilya, Panginoon, manguna ka sa kanilang buhay. Sa sandaling ito, ibinabalik namin ng pasasalamat sa iyo lamang, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Amen po, happy birthday po. Ice cream. Happy birthday po. Sige po, tayo po ay magpapatuloy sa ating gawain. Habang pumupunta ang mga bata sa taas, mga kapatid, tingnan po natin yung ating order of worship, yung printed liturgy natin. Pagkatapos po ng sermon ay ating offering. And then during the closing hymn will be our special offering, yung pouch po natin. Habang kinakanta natin yung kakaiso na daton ko or tanging alay ko, isasabit po natin yung ating mga Thanksgiving pouch dito sa pobreng kahoy. Bakit pobreng kahoy? Wala pong kadahon-dahon o kaalaman-laman. Pero dahil sa ating panalangin at pasasalamat, pagkakaroon ng dekorasyon yan. Hindi na siya pobreng kahoy mamaya. Ulitin ko po, after the sermon is the offering for our tithes, pledges, and then during the closing hymn, yung special offering natin, pagsasabit natin ng ating Thanksgiving offering.
Gusto kong tularin yung sinabi ng mga bata sa kanta. Yay! Ayan, yung energy nila na may pusong pasasalamat sa Diyos. Sige po, ating ipanalangin ang ating mga anak. Diyos, naming magulang, mapagkalinga, salamat muli Panginoon na tunghayan namin ang enerhiya ng aming mga anak na ito. Ang anak mo Panginoon na iyong kinukupkop, iyong inaalagaan sa pamamagitan ng iyong mga turo. Salamat Panginoon sa kanilang buhay at patuloy pa Panginoon na magpapasalamat kami dahil sa patuloy na pagkakaloob mo ng mga talento na nagagamit nila Panginoon sa iyo sa pamamagitan ng kanilang pagsayaw, pagkanta Panginoon. At patuloy pa o Diyos na pagpalain mo ang aming mga anak na ito, ang iyong mga anak na ito Panginoon. Nang sa ganon o Diyos, patuloy silang lumaki na naayon sa iyong kalooban, patuloy silang lumaki Panginoon na may pagmamahal sa kanilang magulang, sa mga taong kanilang nakakasalamuha, sa mga taong kanilang minamahal, sa mga taong sa kanila ay nakapaligid, Panginoon. Lord, naniniwala kami ng isang bata, Panginoon, na naturuan sa iyong mga salita. Siya ay lalaki ng hindi lalayo sa iyong presensya at may pusong pagpapasalamat kagaya ng kanilang kinanta at sinayaw ngayong umagang ito. Lord, patuloy na idinadalangin namin sila sa iyo, Panginoon. Ang lahat ng ito'y idinadalangin namin sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen and Amen. Panakaibasa iti nasantuan asurat. Ti mo na nga may basa ket masarakan iti Colossus chapter 1 verses 11 to 20. Ket kastoy ti kunana. Sapay kuma ta mapakired kayo babaen iti amin na pigsa nga aggapu ti nagoryaan a panakabalin na. Tapno maibturan niyo siya anos ken siraragsak ti uray anyaman a mapasamak. Agyaman kayo ti ama nagbalin kada kayo. Ama ikari a makipagtawid ti inkari iti Dios nga ited kadagiti tattao na ti pagarian iti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin ti sipnget ket impan na tayo ti pagarian ti dungdungwen na nga anak na. Babaen ken kuana, nawayawayaan tayo, kayat naasawen, pinakawan ti Diyos dagiti basol tayo. Ni Kristo ti pudno aladawan ti saan a makita a Diyos. Isut ti nauna nga anak, kayat naasawen, katanukan kadagiti amin a parswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Diyos dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita, agraman dagiti na espirituan a panakabalin. Trono, panagturay, kinatanok, ken bileg. Pinarswa ti Diyos ti entero alubong babaen ken kuana, ken mangipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay a naparsway di amin na banag. Ket aggapu ken kuana, naurnos da ti lugar da iti panakaylaysa ken kuana. Isu ti ulo ti bagina kayat na asawen ti iglesia. Isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti nauna nga anak ti Diyos. Napagungar tapno agbalin a kangatuan kadagiti amin. Tain keddeng ti Diyos nga agtaeng ti anananay agaladnay ti anak. Ngarud, babaen iti anak, inkeddeng ti Diyos nga ikapya iti so amin ken kuana. Ket babaen iti patay ti anak na iti krus, nagkapya ti Diyos ken ti so amin a parswa ditoy daga ken sa dilangit. Ti sao ti Apo. Iti Ebanghelyo masarakan iti surat ni San Lucas, Kapitulo 23, verses 33 to 43. At ganito po ang sinasabi. Nang dumating sila sa isang bundok na tinatawag na Bungo, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako rin ang dalawang kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
nagpalabunutan ang mga kawal upang hati-hatiin ang kasuotan niya, ang mga tao na may nakatayo roon at nanonood. Habang si Jesus ay kinukutya ng mga pinuno ng bayan, sinabi nila, iniligtas niya ang iba. Iligtas niya ngayon ang kanyang sarili kung siya ang Kristo na hinirang ng Diyos. Nilait din siya ng mga kawal, nilapitan siya ng isa at inalok ng maasim na alak. Kung ikaw, kasabay ng ganitong panunuya, kung ikaw ang hari, o kung ikaw nga ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Mayroon ding nakasulat sa kanyang ulunan sa wikang Griego, Latin at Hebreo, ito ang hari ng mga Hudyo. Tinuya rin siya ng isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya, hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, wala ka bang takot sa Diyos? Ikaw ay pinaparusahan ding tulad niya. Tama lamang na tayo'y parusahan ng ganito dahil sa ating mga ginagawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. At sinabi pa nito, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghahari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Pagpalain tayo ng Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Bendisyunam kati kinaputo tapno iso taraon ko apo kan mangpukaw ti kinapudno
Maraming salamat po sa mensahe ng awiting pinagkaloob sa atin ng choir, ang taas. Habang nakikinig po ako, ay habang pinapakinggan ko po kanina, nag-take note po ako, I am the King of Kings, yung ibang lyrics, ano po, Lord of Lords. I am the Lord Almighty. I am He is to come. At yun ang dahilan, kaya patuloy na tayo ay nananampalataya, patuloy na tayo ay nagsama-sama dahil naniniwala tayo ng ating Panginoong Hesus ay hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, at Siya ang ating hinihintay. Tayo po'y sumandaling yumuko. Dakilang Diyos, salamat sa pagkakataon na muli ay marinig namin ang iyong mga mensahe sa amin sa sandaling ito. Dalangin namin, Panginoon, na pagkalooban mo po kami ng kaunawaan. Ganon din, Panginoon, ang iyong lingkod, magsalita ka, Panginoon, sa kanyang bibig. At ganon din lahat kami na tatanggap, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Nasabi ko po kanina, ang ating Sunday ngayon ay dalawang ating sineselebrate. Ang Christ the King Sunday at Thanksgiving Sunday. At salamat po kay Pastor. Salamat po sa pagkakataon na tayo ay makapagbahagi ng mensahe ng Diyos. Ngayong linggo nga po ay ipinagdiriwang natin ang Christ the King Sunday with Thanksgiving Sunday. Dahil po dyan, nais ko pong batiin natin ang ating mga katabi ng may good morning na may salitang salamat kasama kita. Sige. Ayan. Magpasalamat po tayo kasi linggo-linggo sila katabi natin. Huwag po kayong magsawa sa kanila. Ano po? Isang nagpapatunay lang na tayo ay patuloy na nagkatipon-tipon. Kaya kung sa susunod na linggo, siya na naman ang katabi mo, huwag kang magsawa. At least katabi natin sila na nagpapasalamat sa Diyos. Amen po ba? Amen. Ayun po. At dahil po doon, alam natin na kahit paano na-appreciate natin ang ating mga kasama at mga katabi. Yan po. At kung mapapansin po natin, yung ating text kanina na basa ay malayo pa naman ang Holy Week. Pero yun na ang ating text. Ano po, dahil kung mapapansin natin, yung text na ating nabasa ay ginagamit tuwing Holy Week, lalo po kapag Biyernes Santo po sa Ilocano o Good Friday. Ayun po. At ang isa pang nakakatuwa, ano po, dalawa sa 7 last word ng ating Panginoon sa krus ang nabanggit sa ating teksto. Ayun po. At alam ko na every Good Friday, kung ang nakasanayan natin ay pakinggan ang mensahe mula sa 7 last word, alam kong kabisado nyo na po itong una at pangalawa dito na sinasabi. Ayun po, ngunit ngayong araw po, dahil hindi pa naman po Holy Week, malayo pa, hindi po natin pag-uusapan ang patungkol sa Holy Week, kundi po ay pag-uusapan natin ang bagay na ito na pinamagatang mula sa krus hanggang sa trono ng kaluwalhatian, pasasalamat sa hari ng nagligtas. Ulitin ko po, mula sa krus hanggang sa trono ng kaluwalhatian, pasasalamat sa hari ng nagligtas. From the cross to the throne of glory, giving thanks to the King who saved. Bilang pagdiriwang natin sa Thanksgiving at Christ the King Sunday, at bilang mga Kristiyano, napakahalaga sa atin ang bahaging ito po. Na sa atin ay ito yung paggampan ng ating Panginoong Hesus sa kanyang pagliligtas sa atin, ang ating hari na nagligtas sa buong sangkatauhan. Sa susunod na linggo, bagaman wala pa tayo doon, ano po, ay at sa ating liturgical calendar, worship calendar, ay papasok na tayo sa Advent season.
Ano po? At itong Sunday na ito ay isa ding transition natin pagtawid sa panibagong taon o New Year ng ating liturgical calendar na nagpapaalala po na at nagpapaalala at hahanda sa atin sa mga nangyari noon bilang balikan natin yung kasaysayan sa Biblia at sa mga mangyayari naman po sa atin ngayon. At hinahanda tayo nito para i-prepare ang ating isip, ang ating puso at ang ating buong pagkatao. Ano po? At ipinapaalala na meron tayong tagapagligtas na siyang sinasamba natin, Hari ng mga hari. Ang kasaysayan sa krus po ay nagbukas tungo sa kaluwalhatian. Ating silipin ang ilang mahalagang bagay na ipagpasalamat natin mula sa cross na nagdadala sa atin ng kaluwalhatian sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus na ating Haring Naghahari. Kaya sabi nga po ni Pastor kanina, mamaya po itong 4-3 ay magiging mayamang puno mamaya dahil mapupuno po ito ng pasasalamat natin. At ano nga po yung mga bagay na kailangan nating ipagpasalamat bilang mga mananampalataya sa panahon ngayon? Una po, pasalamatan natin ang Hari ng perpektong pag-ibig. Mula sa unang wika ng Panginoon sa krus, sabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Lucas chapter 23 verse 34. Sa paningin at paniniwala ng mga Romano, ang Panginoong Hesus ay hindi Panginoon. Sapagkat mayroon silang kinikilalang Panginoon, ang emperador ng Roma o ang hari ng Roma. Ngunit sa loob ng kanilang imperyo doon ipinanganak ang Mesyas na sa paglipas ng panahon ay ipinako sa krus dahil sa marami ang sumusunod sa kanya. Lalo na yung mga taong nasa laylayan ng lipunan o mga taong itinatakwil ng mga nandoon sa may kakayahan. Mga taong umangkin at nagpatotoo na si Jesus ay tunay na hari. Sa kanila, ang hari ay hindi yung nasa trono na nakaupo, kundi sa kanila, ang hari ay yung kasama nilang naglalakad, yung nagpapakain, yung nagpapagaling sa kanila. At dahil dito, ayun po, ay naging threat ito sa buong Roman. Kaya upang patahimikin ang paglaganap ng paniniwalang ito, plinano nilang ipapatay si Jesus. Si Jesus na sinasabing hari ng mga Hudyo. At habang siya ay nakapako, imagine po, nakapako na sobrang sakit, kinutya siya ng mga sundalong Romano sa ating teksto kanina. Pinaghahati-hatian ang kanyang damit. Dinuraan siya, hinampas, pinagtawanan. Ngunit mapapansin nating kakaiba at kahanga-hanga ang tugon ng ating Panginoon sa mga bagay na yon na hindi makataong trato sa kanya ng mga Romano. Ano po ba ang tugon ng Panginoon? Sumigaw po ba siya na itigil nyo na masasama kayong tao? Hindi po. Ang tugon ng ating Panginoon, hindi siya nagalit, hindi siya gumanti, hindi siya nagbitaw ng anumang masasakit na salita o salitang pagkamuhi. Sa halip, inalay niya ang kanyang enerhiya sa tunay na layunin, ang iligtas tayo. At ang ginanti niya sa pag-aabusong ginagawa sa kanya ay panalangin. Sabi niya, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ito ang larawan ng perpektong pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Pag-ibig ng isang hari para sa mga tao, naniniwala man sila o hindi. Ang panalangin niyang ito para sa mga sundalong kumukot sa kanya. At ang mga sundalong ito hindi naniniwala sa kanya. So yung panalangin, yung pag-ibig na ito ng Panginoon ay hindi siya para lang sa mga umiibig sa kanya, kundi para sa lahat. Siya mismo ang humiling sa Ama ng kapatawaran para sa mga taong lumalait sa kanya. At paanong perpektong pag-ibig ang ipinakita ng hari?
Ito ay perpekto sapagkat bago pa man nila maunawaan ang kanilang ginagawa o ang kanilang kasalanan, naroon na kaagad ang kapatawaran ng Diyos. Naroon na ang biyaya ng Diyos. Na sa biyayang ito, bahagi ang mga hentil at ang mga hindi Hudyo ay napabilang maging sa ating panahon ngayon. Nagbibigay ito ng perpektong pag-ibig dahil ang kapatawaran ay hindi nakabatay sa ating kabutihan. Hindi nakadepende sa ating mga sakripisyo, kundi nakadepende o nakasandig lamang sa sakripisyo ni Jesus, isang sakripisyong may kabayaran na mismong kanyang buhay. Ito ang perpektong pag-ibig na nagsasabing kahit tayo ay makasalanan, hindi doon nagtatapos ang kwento ng ating buhay. Kaya may isang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos. O maraming bagay. Sa pamamagitan ng perpektong pag-ibig na ipinakita niya sa krus, patuloy niyang iginagawad sa atin ang kanyang kapatawaran. Kaya nga, anytime, anywhere, pwede tayong manalangin at humingi ng kapatawaran sa ating Diyos. Hindi natin maikakaila na tayo ay nagkakasala pa rin. Wala ni isa sa atin ang makapagsasabing hindi na nakakagawa ng kasalanan. Araw-araw, nagkakamali tayo. Ngunit salamat sa biyaya ng Diyos. Binuksan niya ang ating kaisipan upang maunawaan ang ating mga kasalanan. At dahil dito, maaari nating iwasan ang mga bagay na sanhi ng ating pagkakasala. Pasasalamatan natin ang Diyos na nagturo sa atin na ang tunay na kahulugan ng pagpapatawad ay pagpapatawad na nagmumula sa kapatawaran ng Diyos. May mga pagkakataong nakakasakit tayo sa ating kapwa. Minsan sinasadya natin, minsan hindi. Katulad ng ginagawa ng mga Romanong ito. Minsan sa ating pananalita, minsan sa ating mga gawa, at minsan even sa ating pananahimik ay nakakapagdulot ng sakit sa ating kapwa. Ngunit mga kapatid, may magandang balita. Ang kapatawaran ng Diyos ay bukas para sa lahat. Sa mga panahon na tayo ay nagkakasala, laban mismo sa ating sarili, sa ating kapwa, laban sa ating komunidad, lalo't higit laban sa Diyos, ipinapaalala sa atin ang katotohanan ito. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo. Sa makatwid ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yan po ang sinasabi sa ating pagbasa kanina mula sa Colossus chapter 1. Pangalawa, pasalamatan natin ang hari na namatay sa krus para sa atin. Marapat lamang na ipagkaloob natin ang ating taus-pusong pasasalamat sa Diyos na ibinigay niya sa atin ang kanyang bugtong na anak, ang hari na handang ialay ang kanyang buhay upang tayo ay maligtas. Nanonood po ako ng mga impe-imperyo. Mga sino pong kasama kong nanonood ng Korean dramas dyan? Nanonood po ako doon. At kapag merong mga invasion na nangyayari, ano po ang unang ililigtas nila? Tama po, yung hari. Kasi napakahalaga sa kanila ng hari. Dapat hindi masugatan. Kasi pag namatay yung hari, ibig sabihin buong imperyo ay mawawala rin. Pero baliktad sa realidad ng ating pagiging Kristiyano, ng buhay ng ating Panginoon. Hindi niya iniligtas ang sarili niya para siya ay magkaroon ng masaganang buhay, maayos. Kundi namatay siya para sa atin. Kaya nga sabi ng mga tao, kung ikaw talaga ang Kristo na sinasabi, iligtas mo ang iyong sarili. Nagawa mo ngang bumuhay sa mga patay, nagawa mo ngang magpagaling ng mga sinasabing hindi na magagamot, nagawa mong magpakain ng libo-libong tao, napakarami mong ginawang himala. Ngayon hinihiling nila, iligtas mo ang iyong sarili, hari ka, di ba? Pero ang pagiging hari ng Panginoon ay hindi haring makasarili.
Hindi haring para sa kanyang kaligtasan. Hari na inalay niya ang kanyang buhay para tayo ay magkaroon ng buhay. At hanggang ngayon, patuloy pa rin niyang binubuksan sa atin ang pagkakataon na lumapit tayo sa Kanya. Kilalanin siya bilang hari. Bawat araw, nagigising tayo. Bawat hiningang ipinagkakaloob sa atin, hindi lamang tayo binibigyan ng hininga para mamuhay, kundi binigyan niya tayo. Bawat hininga ay bawat paanyaya. Paanyaya upang siya ay makilala ng mas malalim. Paanyaya upang magpakumbaba. Paanyaya upang pasalamatan siya at sumamba. Paanyaya upang dumulog sa Kanya, tumanggap sa Kanya at tanggapin ang Kanyang pagkilos sa ating mga buhay. Sa panahon man ito ng kasaganahan, panahon ng kawalan, maging sa panahon ng pagdurusa. Pasalamatan natin ang Diyos sapagkat nalalaman natin na maging sa ating pagdurusa, kasama natin siya. Hindi lamang tayo nakakaranas ng sakit. Minsan, sa sobrang sakit, sa sobrang pighati na ating karamdaman, nakakapagbitaw tayo, Lord. Parang sobra-sobra naman to, Lord. Pwede bang next week yung iba? Ayun pa. Minsan nakakaranas tayo ng kawalan. Ngunit ito ang tatandaan po natin. Maging ang ating Panginoon ay dumaan sa krus ng pagdurusa. Kaya siya ay Diyos na nakakaunawa. Diyos na nakakaalam ng bawat laban natin, bawat luha natin, bawat pagkadapa, bawat pagluhod natin. Diyos na nakasaksi ng bawat kawalan ng hustisya at katarungan na ating nararanasan. At sa lahat ng sandaling iyon, hindi niya tayo iniwan. Hindi niya tayo pinabayaan. Siya ang hari na dumaan sa krus upang tayo ay makasama niya sa kanyang kaharian. Kaya nga po pwede bang sabihin mo sa katabi mo, kapatid, hindi ka nag-iisa. Ayun, sa mga walang katabi, maghanap po tayo ng pwede nating pagsabihan. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Para marinig niya rin na hindi talaga siya nag-iisa. Ayun pa. Hindi tayo nag-iisa. Sapagkat mayroon tayong Panginoon na nagbukas ng kanyang kaharian para sa lahat. Hindi lamang para sa mga matutuwid, kundi para sa mga makasalanan, para sa mga lumalapit, para sa mga tumaktangis, para sa mga nagsisisi. Pasalamatan natin ang Diyos na nakakakilala ng ating tunay na kalagayan. Hindi ko po alam kung anong pinagdaraanan ng bawat isa. Pero meron tayong Diyos na nakakaalam. Diyos na hindi tumatalikod, kundi laging umaabot sa atin. Pasalamatan natin ang Diyos na nagturo at patuloy na nagtuturo sa atin kung paano maging matatag sa presensya ng ating Diyos. Pasalamatan natin ang haring nagdanak ng kanyang dugo upang tayo ay magkaroon ng kalayaan mula sa tanikala ng kasalanan. Pasalamatan natin ang hari na sa kanyang pagdurusa sa krus, napagaling tayo. Haring kinutya, haring namatay sa krus para tayo ay mamuhay. At ang panghuli, pasalamatan natin ang hari na nagbukas ng paraiso. Ito ang regalo ng hari, hindi kapahamakan kundi paraiso. Tayong lahat po ay nakaranas ng magbigay at tumanggap ng regalo, di po ba? Hindi naman, walang parinig po ito, no? Sa kaibigan, sa katrabaho, sa pamilya, sa mga inaanak, nagbibigay tayo ng ating mga regalo. At asahan natin, sunod-sunod ang mag-aalaman ng inaanak na lalapit na. Ayun pa. Kapag tayo ay nag-iisip ng regalo, hindi tayo magbibigay ng kahit ano lang. Di ba po ang hirap mag-isip, ano kayang ireregalo ko sa kanya? Sa isa, dito, sa kanya. Hindi naman pwedeng, ito na lang para minsanan. Pare-pareho. Bakit po pinag-iisipan natin ang ibibigay natin? Dahil pinipili natin kung ano yung mahalaga. Pinipili natin yung ano yung
kapakipakinabang para sa taong tatanggap at makakatulong sa Kanya. Hindi tayo nagbibigay ng bagay na ikakasama nila. Ganyan din ang ating hari. Ang regalo niya ay hindi kapahamakan. Ang regalo niya ay hindi kaparusahan. Kaya nga, siya na mismo ang umako sa kaparusahan. Ang regalo niya ay paraiso. Tayo ay nagpapagal sa buhay. Alam ko ang iba dito, pagod na pagod pa rin. Ano po? Dahil sa ilang araw na pagtatrabaho, kumakayod, nagsusumikap. Alam ko kahit puyat, maagang nagising para pumunta rito. Ayun po. At hindi lamang ang pagsusumikap ay hindi lang para sa ating mga sarili, di po ba? Ito ay para sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa ating mga mahal sa buhay. Bakit? Bakit tayo nagpapakahirap o kumakayod? Bakit tayo nagsasakripisyo para sa kanila? Dahil nais nating maibahagi hindi ang hirap, kundi ang kasaganahan, kaginhawaan. Nais nating makita ang kanilang mga ngiti. At kung tayo bilang mga tao ay nagbibigay ng mabuti at tinitignan kung ano yung best na maibibigay natin sa ating kapwa, gaano pa kaya ang ating hari? Hindi ba't mas higit ang kanyang inaalok? Sa pagpapakumbaba ng isang taong itinuring ng lipunan bilang kriminal, narinig natin ang tugon ng Panginoong Hesus. Sabi niya, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. Ayon sa hatol ng mundo, lalo na ang Imperyong Romano, ang dalawang kasama ni Jesus sa krus ay kriminal. At kapag ikaw nga po ay kriminal, ikaw po ay maihahang sa cross. Ayun po. Ipapako sa cross bilang kaparusahan. At hindi lang yon, mahu-humiliate ka sa maraming taong nakakakita sa iyo. At maging si Jesus ay pinakoroon dahil sa kanilang pamantayan, isang pamantayang hindi kumikilala sa tunay na Diyos, kaya isinulat nila sa kanya, itaas ng ulo, ito ang hari ng mga Hudyo. Na sa kanila, ito ay pangungutya. Sa kanila, ito ay joke lang. Ito ay katawa-tawa. Ngunit, ito ay hindi pangungutya. Sa likod ng kanilang pangungutya ay naroon ang katotohanan, siya nga ang hari. At ang katotohanan iyon ay nagdadala sa atin ng pag-asa, ng kaligtasan, at ng pangako ng paraiso, lalo sa panahon natin ngayon. Ang hatol sa nagkasala ay kamatayan, ngunit hindi diyan nagtatapos ang Diyos. Ang hatol sa nagkasala ay kaparusahan, at ang kaparusahan ay kamatayan. Ito rin ang hatol nang tayo ay nagkasala laban sa Diyos. Ngunit narito ang magandang balita. Ang kaharian ng Diyos ay hindi naghahatid ng pagkawasak, kundi buhay na walang hanggan. Ang kaharian ng Diyos ay hindi naghahatid ng pagkawasak. Ano po? Kundi ito ay pintuan, hindi lamang para sa kasama ni Jesus na nagsisi, kundi para sa lahat ng lumalapit kay Jesus ng may pananampalataya. Ang paraiso ay hindi pansamantala. Hindi ito tulad ng ating mundong mabilis magbago, mabilis masira, at mabilis mawala. Ang paraiso ay permanente, ganap, at walang hanggan. At ang makakapasok lamang ay ang mga nagtataglay ng buhay na walang hanggan na nagmumula sa dakilang hari. Pasalamatan natin siya na nagbukas ng paraiso sa atin. Kaya marapat lamang na pasalamatan natin ang Diyos. Sapagkat kahit naranasan natin ang hirap, pagod, kawalan, iba't ibang uri ng pagsubok, hindi ito ang permanente. May naghihintay sa ating lugar na ganap, na kapahingaan, kaluwalhatian. Ito ay paraiso kasama ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos na nagbukas
ng ating kamalayan sa ating isip at puso, nagbukas sa ating mga mata upang makita at mapamuhayan ang paraisong kanyang inihanda para sa atin. Pasalamatan natin ang Panginoong Hesus, Hari ng mga Hudyo, ngunit hindi lang Hari ng mga Hudyo, kundi lahat ng kumikilala sa Kanya. Hari na nagbigay sa atin ng katiyakan tungkol sa walang hanggan. Hari na nagpaunawa sa atin na may regalo ang Diyos higit sa anumang kayamanang nakikita natin sa mundo. Hari na sa kanyang dugong dumanak ay binigyan tayo ng kapatawaran, nilinis tayo at inaanyayang papasok sa kanyang kaharian. Ang mga katiyakang ito, ang pangako ng paraiso, ang nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang bawat araw. Ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa upang tayo'y magtiyaga, maglingkod at manatili sa kanyang presensya. Mga kapatid sa pananampalataya, naway maging hamon sa atin ngayong linggo ang pamumuhay ng may pagkilala sa Hari, Hari ng mga hari, kasama ang Ama, ang Hari na nagligtas at ang Hari na nagbubukas ng paraiso. Hamon na magiging mapagpasalamat sa bawat araw, sa bawat sitwasyon, sa bawat yugto ng ating buhay. Hamon na mamuhay ng may pag-asa at pananampalataya. Magpasalamat tayo sapagkat ang ating Hari ay naghahari sa pamamagitan ng perpektong pag-ibig. Na sa perpektong pag-ibig na ito, inalay niya ang kanyang buhay para sa atin. Siya ang Hari na nagbubukas ng kaharian para po sa lahat. Pasalamatan natin sapagkat at ang pasasalamat natin na yon, isalin din natin sa pagsamba at pagpupuri. Sapagkat ang ating Hari ay hindi lang naghahari sa kataasan, kundi nagmumula. Ang kanyang paghahari ay nagmumula sa cross. At ang kanyang korona ay hindi sumisimbolo ng karangyaan, kundi sumisimbolo ng sakripisyo para sa atin. Pasalamatan natin ang Hari na naghahari, Panginoon ng Panginoon. Maging mga tayo na tao, nawa, ay maging daluyan ng pagpapasalamat, maging daluyan ng presensya at pagpapala sa Diyos para sa ating kapwa. Tayo pong lahat ay manalangin. Hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Salamat, Panginoon, aming Ama, sa sandaling ito na muli mong ipinaalala sa amin na may hari kaming kasama namin sa bawat araw ng aming pamumuhay. Kaya Panginoon, sa aming pagpapatuloy, sa aming lakbayin sa mundong ito, tulungan mo kami na sa bawat araw ay kikilalanin namin ang iyong anak na namatay sa krus bilang aming hari. At kami ay turuan mo rin na magpasalamat sa bawat araw, anuman ang sitwasyon o estado ng aming mga buhay. Ama, patuloy na nagpapasalamat kami sapagkat ibinigay mo ang iyong anak na aming hari. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Panangipa ay kadagiti sagsagot.
Dios nga naggapuan iti amin nga bendisyon. Dios nga iso nga kumuykuyog kada kami iti inaldaw. Ag tultuloy o Dios nga ipaaymi iti panagyaman mi. Patuloy Panginoon na kami ay magpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong presensya sa amin sa bawat araw na nakaraan sa aming mga buhay. At patuloy pa Panginoon na kinikilala ka namin bilang ikaw ang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala. Kaya't sa sandaling ito Panginoon sa iyong harapan, narito ang handog ng iyong mga anak. Lord, tanggapin mo ang mga ito upang sa ganon at pagpalain na sa ganon Panginoon magamit ang mga ito para sa pagpapatuloy ng iyong ministry. Magamit Panginoon para makilala na may Diyos kami na buhay at patuloy na kumikilos sa aming mga buhay. At ganon din patuloy na iaalay namin ang aming buhay bilang buhay na handog na maging daluyan ng iyong pagpapala, na patuloy Panginoon na maging daluyan ng iyong mabuting balita para sa lahat. Sa iyo ang pasasalamat at kapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. Agtakder tayo para itilatan niya iti Kristo nga ari. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Dayaw kandayag, timay paay kankwanay tinagnayon, isu anang waya-waya kada tayo manipod basol baban iti darana. O Diyos, nailangitan nga Ama, sika anang ipasdak iti kinagnanayon ti trono ti anak mo. Diyos anak kangato anapadi, nadayag nga ari. Diyos Espiritu Santo, sika Ama magbaling kada kami abaro parswa, Santo at Trinidad. O Jesus, agnanayon ka na asing nga ari iti langit kan ti daga. O Jesus, na asing ari, ari apuon kan pagtungpalan ti amin, ti Alpha kan o ti Omega. O Jesus, ari anaayat, na indaklan ang mangagas, silaw ti lubong. O Jesus, ari ti amin na nasyon, ari dagiti ari, gubwayan ti kapya, sika anang isuro ka na kami at ipanagturay kat panagserbi. O Diyos, ari dagiti amin na nasyon, nalintag nga ukum ang mamagsina kay iti nalintag manipod kay iti managdakdakers, sika apagrukbaban dagiti amin, kordero ang mangidalan kada kami. Agnanayon nga Ama, o Kristo nga Apo kumanubot, o Espiritu Santo, Santo at Trinidad. Amen.
English version. Majesty, worship His majesty. Be all glory, honor, and praise. Yes. Majesty, kingdom authority, flow from His throne unto His own, His anthem praise. So exalt, live up on high the name of Jesus. If I can glorify, yes, majesty, worship His majesty. Jesus, the Lord, now glorified, King of all. Jesus who died. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Palakpakan po natin ang Kristong Hari. Let us all be seated. Mga kapatid, habang inaawit natin ang ating closing hymn, you can sing either in Ilocano or Tagalog. Sa mga memorize sa Tagalog version nito, you can just sing the Tagalog version. Ang nasa liturgy natin, printed liturgy, ay Ilocano. Habang inaawit natin ang ating closing hymn, Agyamanakkan ka, orang tanging alay ko, atin pong isabit ngayon ang ating mga Thanksgiving offering, yung mga pouches na binigay sa atin, dito po sa ating pobreng kahoy. Agyamanakkan ka, Shaktinayat mo, idatun ko kan ka, o Diyos sana marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, uray awan kanyak, adua sa likwa, balitok kan kinabaknang, tilang dawat ko, amukat awatem, aytoy adatun ko, tapno aramatem, isulaan ama, sagutin nakiten, sabay kumapatgem. Yakman namnaman, asyaktin kabigbigan, di may sakas kanya, di rumben ayatan, idatun ko ken ka, o Diyos sana marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, dupay awan kanyak, adua sa likwa, balitok ken pirak, wenno kinabaknang, tilan dawat ko, apukat awatem, daytoy adatun ko, tapno aramatem, isu
iten, sapay kumapatgem. Agurayak ngarud, iti panagsublim, Jesus. Tapno sa grapag to, ragsak di agibus. Idatun ko ken ka, o Diyosan na marswa, amin daytoy biyag ko, puso ken kararwa, nupay awan kanyak, adua sa likwa, balito ken pirak, wenno kinabaknang, tilan dawat ko, daton ko, tapno aramaten, isulan naman, sabutin na iten, sapay kumapatgem. Dakilang Diyos, kayo po na sa amin ay lumikha. Kayo po na sa amin ay nagpahalaga. Salamat muli, Panginoon, sa oras na ito, sa pagtatapos ng aming serbisyo sa loob ng sanktuaryong ito. Ngunit alam namin, Panginoon, na sa aming paglabas sa pintuan, Panginoon, ay ang pagpapatuloy ng aming pamumuhay, ng aming pagpapatuloy sa aming pananampalataya, sa aming paglilingkod sa iyo, sa pamamagitan ng paglilingkod namin sa aming kapwa. Sa sandaling ito, Panginoon, sa iyong harapan, narito ang iyong mga anak. Narito rin, Panginoon, ang mga nananalangin para sa kanila. Dalangin namin, Panginoon, na sa bawat panalangin, pakinggan mo, Panginoon, at ganun din ang bawat isa, maging sa aming mga kasama na nakaupo sa kanilang mga upuan, nakayuko sa iyong harapan. Lord, sa sandaling ito kami ay sama-samang nagsusumamo, nagpapakumbaba sa iyong harapan dahil kinikilala namin na ikaw ang Diyos na buhay, ang iyong anak na aming Panginoong Jesucristo, ang Hari na nagsakripisyo para sa amin, Hari na kasama mong naghahari sa iyong tabi. Lord, anuman ang mga panalangin lumalabas sa aming mga bibig, panalangin ng pagpapanumbalik, panalangin na humihiling ng iyong patnubay, panalangin na punong-puno ng pagka-desperate, O Diyos, sa aming mga kahilingan. Lord, alam namin na ang lahat ng ito ay iyong pinapakinggan. Tulungan mo kami, Panginoon, at ihanda ang aming mga puso para sa iyong mga katugunan sa aming mga panalangin na ito, O Diyos. At ganun na rin, Panginoon, patuloy pa na kumilos ka sa buhay ng bawat isa. Patuloy pa, Panginoon, na pakalinisin mo kami sa bawat araw. Pagpalain mo ang buong sanktuaryong ito. Sa bawat pagpasok at paglabas namin, Panginoon, maramdaman namin na ang naghahari ay ikaw, aming Panginoong Hesus. Ganun din, Panginoon, sa lahat ng ministry ng kongregasyon na ito, Panginoon, samahan mo kami't pangunahan. Naniniwala kaming wala kaming nagagawa kung kami ay kumikilos ng ayon sa aming mga sarili. Lord,
mga ministeryong ito ay pagpapatuloy ng ministry na inumpisahan ng iyong anak nang siya ay nabuhay sa mundong ito, at sa aming paggampan, palakasin at tulungan mo kami. Igawad mo sa amin ang iyong pagpapala, ang iyong presensya, Panginoon. At higit sa lahat, kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming nagagawang kasalanan laban sa aming kapwa, lalo po, Panginoon, sa iyong banal na harapan. Ito man po ay sa pamamagitan ng aming isip, ng aming pananalita, ng aming gawa, Lord. Patawarin mo kami at linisin. At ganun din, Panginoon, ang iyong mga anak na narito ngayon, punong-puno ng pasasalamat, bilang pagdiriwang namin, Panginoon, ng Thanksgiving Sunday. Lord, panatilihin mo ang pasasalamat na ito sa aming mga buhay at tanggapin, Panginoon. Nang sa ganon, kami ay patuloy na magiging iyong mga anak ng may pagpapasalamat sa bawat araw ng aming buhay. Ikintal mo, Panginoon, ang salitang ito sa aming puso't isipan. Pag sa ganon, lalabas ito sa aming mga gawa at sa aming mga buhay. Ibinabalik po namin lahat ng kapurihan, pasasalamat sa iyong dakilang pangalan lamang. Lahat ng ito hinihiling namin sa pangalan ng aming Jesus na napako sa krus, nagsakripisyo sa krus para sa amin. Amen and Amen. Kau, Diyos na marswa, amin na ito'y biyaku, sukan kararwa, mayawan kanyak, adua sa likwa, balitok kat birak, wendo kinabak ng dilan dawat ko, apo kat ay tuyan apo haramatan, isulan nama, sagutin nakitan, sabay kumapat kem. Patgan unay akakabsat iti apo. Ni Kristo ti ari tayo. Mga minamahal na kapatid sa Panginoon, si Kristong hari natin. Si Kristong siyang nangunguna sa atin. Si Kristong siyang nagahari sa ating tahanan, lalo na sa ating simbahan. Humayo kayo at palawakin ang paghahari ni Kristo. Ikalat sa lahat ng dako na si Kristo ang siyang hari ng sanlibutan, ang hari magpakailanman. At sa inyong paghayo, ipagkaloob nawa sa inyo ang kapayapaan, kasaganaan, pagpapala, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.
Oh.